Nakita namin ang isa sa pinakamalayong lugar sa lalawigan ng Antique. Isang isla na hitik sa likas yaman. Wala sa yaman ng karagatan hanggang sa mga taong nagbibigay buhay dito. Ito ang isla na naging tahanan ng marami nating kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Isang lugar kung saan tinupad ang mga pangarap at binuo ang mga pamilya. Ito ang isla ng Semirara. I'll tell you one thing, I've never been much for rain, and it's not my place to give advice. Wish I could say you how they can love this time. You need to keep on to get by. The times always change. Ang Semirara ay binubuo ng 3 barangay. Semirara, Alegria at Tinugbok, lahat sakop ng Kaluya. Isa sa pinagmamalaki ng islang ang tagong ganda nito, ang mapuputing buhangin ng mga dalampasigan at ang mayamang marine life na patuloy na inalagaan ng mga lokal. Hindi mo aakalain na sa isang isla matatagpuan ang mga world-class facilities na nagsilbing training ground ng mga kampiyon sa larangan ng swimming at athletics. May sarili ring bird aviary ang isla kung saan inaalagaan at pinaparami ang mga ibong likas na matatagpuan sa Semirara, pati na rin ang ilang introduced species. Dito mo rin matatagpuan ang sanctuary ng Tatos o coconut crab. Inaalagaan din sa isla ang mga giant clamshell na patunay kung gaano kayaman ang karagatan ng Semirara. Sa Semirara, nagtutulungan ang mga lokal sa pagparami ng mangrove. Nasaksihan namin kung paano naging matagumpay ang ugnayan ng publiko at pribadong sektor sa pangangalaga ng likas yaman ng isla. Ngunit ang tunay na highlight ng aming pagbisita ang taunang Coal Festival, isang pagdiriwang na nagbibigay buhay sa kasaysayan at kasaganaan ng Semirara. Dito mo makikita na kahit isang barangay lamang, kaya nito magkaroon ng world-class program at pasilidad para sa mamamayan nito. Habang lumulubog ang araw sa Semirara, isang bagay ang malinaw. Hindi lang ito isla ng likas yaman, kundi isla ng mga pangarap na nagkatotoo. Isang munting sulok ng lupa, pero isang malaking dahilan para ipagmalaki ng Antique.